Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Hi my love, you are back with me DJ Lala para sa ating programang may kwentuhang sakto, may sagutang klaro at may puntong derecho. So oras na my love para sa ating biyahe sender of the night. Mga kabisyo nating may problema, may pinagdadaanan and they want a friend right now. Ganun kasi ako, I'm a friend. I love everybody, Ate Shawi. Well, anyway, ito na nga ang ating biyahe sender. Sinend sa atin sa DJ Lala Banderas Facebook page, my love. Ito na po ang biyahe ng buhay ni Zeus. Hi DJ Lala, ako po si Amarillo, yan, aka Zeus from Mountain Province. Dahil sa kakulangan ng papers ko, hindi ko po makuha yung NC2 ko sa TESDA. Kailangan may high school diploma po. Kaya napag-isipan ko na ipagpatuloy ang pag-aaral ko. One day, nung pumasok ako, biglang nag-iba ang pakiramdam ko. Yun bang parang nabulabog ako at nakatingin ako sa teacher namin na maputi, medyo matangkad, and of course maganda. At sexy pa. Saan ka pa? So hinagod mo mula ulo hanggang hanggang pa yung teacher mo. Well, anyway, di ko alam kung anong nangyari sa paligid ko. Mula noon, tumibok ulit ang puso kong patay na patay sa teacher namin ng physical science. Di ko alam kung bakit ganun in-experiment yata ng isip, mata at puso ko. Nagdaan ang oras, araw, linggo at buwan at taon, siya pa rin ang nasa isip ko. Hindi ko siya linigawan for the sake of her work and ayaw kong ma-expel sa school na yun. Dumating yung puntong siya lang ang nasa bunganga ng mga kaklase ko. Ako, tahimik lang, parang wala lang sa akin. Pero ang totoo lang, mahal ko siya. Tinext ko siya, linigawan ko. Pero di ko alam kung mahal niya ako. Pero nirespeto ko siya dahil sabi niya nga, bawal naman talaga na jowa mo ang estudyante mo. Di ko na alam kung ano bang gagawin ko sa buhay ko, kung liligawan ko ba siya o hindi. Pa-help naman ako DJ Lala and more power to your show. Hi Zeus! Well, my love, gusto lang kita i-reassure na you are not the first person to fall in love, have a crush o magkaroon ng pagtingin sa teacher nila. I knew a lot of people back in my days na ganyan din naman. So, it's normal, my love. Normal yan. But just like what you've said, it's against the rules and we have to respect that. Kung ako sa'yo, my love, no, let's jump on it agad-agad. Focus on the reason why you went back to school and keep your eyes on it. Huwag mo nang hayaang malibang yung isip mo sa mga bagay na hindi mo naman talaga dapat priority as of the moment. True enough na hindi natuturuan ang puso pero ang isipan, yes. Pumasok ka sa school to get a diploma and finish high school para makuha mo yung NC2 mo sa TESDA. That's it. That is intended para makahanap ka ng magandang trabaho. That was your goal. There will be a time para sa mga love life na yan. 27 ka pa lang naman, my love, eh. Huwag ka pa pressure. Kasi kung nape-pressure ka, paano ako? Diba? There's still a lot of time for you to meet people pag nakapagtapos ka na. And I'll tell you what my parents told me nung unang beses na nagka-BF ako or nagka-crush ako or na-in-love ako sa school. Use them as an inspiration and never let them to be a distraction. In English nila ginawa. Social. Pero my love, if in time at nakagraduate ka na and time allowed na magkita kayo uli, magkaroon kayo ng chance na makapag-usap and she is still available, then take your shot. O diba? Wala namang masama dun eh. Pero as of the moment, prioritize the reason as to why you went back to school. Finish it. Kasi mas magandang unahin yung ika-aasenso mo kesa sa love life mo. Believe me. Again, there's no rush when it comes to love. If it's time for you to fall in love and be loved, parang universe will do something magical para mangyari yon. Kung hindi pa pwede ngayon, wag natin ipilit because there's a reason why. There's a priority you must prioritize. Kailangan mong unahin, kailangan mong tapusin bago yung mga sabihin na natin sidelines like that, yung love life na yan. Again, darating yan sa tamang panahon at tamang pagkakataon. But for now, I think it's best for the both of you to keep it professional between the two of you. Klaro? Klaro.